ng mga nagbabagang balita. Referee pinagsusuntok sa gitna ng mga manlalaro sa isang basketball game sa Nabua. Pananalisin ng cellphone sa isang tindahan sa Libmanan sa pool sa CCTV. At publiko, pinag-iingat sa heatstroke ngayong tag-init. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Nauwi sa panduduro at pananapak sa referee ang isang basketball game sa Nabua, Camarines Sur. Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP, mariing kinukondena ang insidente. Ang buong detalye sa ulat ni Regine Bue. Makikita sa videong ito mula sa isang Facebook Live ang sanay masayang championship game ng basketball na nauwi sa mainit na komprontasyon at panununtok ng player sa isang referee sa Alumni Basketball League ng isang secondary school sa bayan ng Nabua, Camarines Sur nitong nagdaang linggo. Nag-ugat ang panduduro at pananapak ng basketball player sa referee dahil hindi umano nito tinawagan ng foul ang manlalaro sa kabilang koponan. Ayon kay FIBA Commissioner Emmanuel Faraon, ang Technical Academy Head ng Samahang Basketball ng Pilipinas Bicol Chapter, nakakagalit at nakakalungkot ang nangyaring panununtok ng mga manlalaro sa isa nilang official referee. Mariin din nilang kinukundina ang naging aksyon ng manlalaro. Hindi umano nila ito papalampasin at hindi sila magpapaareglo. Igwa naman kitang legal action regarding that matter. May abogado na kita, may abogado na ang SPP. Nag-urulay na po kami para iplantar po ang kaso, maninigong kaso duman sa mga involved na mga tao na nangulog duman sa satuyang referee. Nilinaw naman sa isang Facebook post ng prinsipal ng naturang eskwelahan na walang kaugnayan sa paaralan ang inorganisang paligan ng mga dating mag-aaral sa eskwelahan. Hindi nila pinahihintulutan ang kahalintulad na karahasan. Isinusulong ng paaralan ang respeto at sportsmanship ng mga manlalaro. Samantala nagbigay naman ng paalala si Commissioner Faraon para sa mga game officiating officials at mga manlalaro. Note sa players and coaches, ang mga referees parehas naman yan tao. Parehas player and coaches, arog manin doon, nagkakamali yan. May mga pagkakamali ang referee, dahil naman talaga na perfect. Tao lang yan. Iba po itong nagkakamali sa minamali. So, kung nagkamali man po ang sa itong mga referees, dapat dahil po umabot sa punto na kulugan. Kaula yun in a courteous manner. Nagdadagog man po ang mga referees. Ang referees kung sindaman ang malag sa punto na sindaman ang mangulog ng players and coaches, sindaman ang kakasuhan. Sumayo po kami dyan, hindi po kami magiging one-sided. Regine Bue, CSN. Sa pool sa CCTV ang pananalisi ng isang lalaki sa isang kainan sa Libmanan, Camarines Sur. Cellphone tinangay ng kawatan. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Kuha ang CCTV footage na ito sa isang kainan sa Zone 1, Barangay Taban, Pundado, Libmanan, Camarines Sur. Makikita sa video ang isang lalaki na nakaitim na jacket at sombrero na nagkukunyaring customer sa isang establishmento. Maya-maya pa ay pasimple nitong kinuha ang isang cellphone na pagmamayari ng isang staff sa kainan. Ngunyan, di siya po igdin, sige ng patos ko. Bakal siya, kunwari ng kwek-kwek. Tapos di pakakakanya, siya, palamig. Iyon ang pigaano ko po, palamig. Di nagali po ako, nagdyan ako. Pag itinao ko na, di ko lang po na-repair cellphone ko, palamig gagawad na po dyan. Naging emosyonal naman ang biktima sa pagkakawala ng cellphone nito. So sabi ko nga sana nga ako, kuamin man niya ako. Mata kong, mano po, baka kalipisin po maghanap yung kwarta. Pagparaanuhan ko man po ito, mga aki ko nga po, pagparaanuhan ko man na bakalan. Kaya ako nga mayop na po akong gamit. Sabi ko, paano na si mga kontak ko duman? Aniyan, nasa tinangay na cellphone ang lahat ng importanteng kontak niya. Samantala, sinamahan ng CSN ang biktima upang formal na makapagsampa ng reklamo sa Barangay Taban, Pundado.
Muli naman nagpaalala ang kapulisan ng Libmanan na maging maingan at mapanuri sa mga customer. Hanggat maaari ay itabi ang mahalagang bagay upang hindi masalisihan ng mga kawatan. Eli Balbin, CSN. Magsasaka sa Buhi, Camarines Sur, patay matapos pagtatagain ng kapwa magsasaka. Suspect patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Narito ang ulat ni Regine Bue. Nagtatago pa rin hanggang ngayon ang isang magsasaka matapos matagapatay nito ang kapwa magsasaka sa Purok 6 Barangay Antipolo, Buhi, Camarines Sur, alas 6:30 ng umaga nitong nakaraang araw. Ayon kay Sargento Freddy Brazil Jr. ng Buhi Municipal Police, papunta na sana sa sakahan ng biktimang si Virgilio, 60 taong gulang nang bigla na lang itong pagtatagain ng nooy nag-aabang na sospek na si Noriel 49 na taong gulang na kapwa residente ng Barangay San Rafael, Buhi, Camarines Sur. Lumalabas rin sa investigasyon, may dati ng alitan ng dalawa dahil sa lupang sinasakahan. So, bali po yung ugat ng napag-awayan nitong dalawang kwan po. So, parehas po sila tenant sa lupa. So, nung pagkandak ng investigation po ng aming investigator, so ito pong biktima, ito pala po yung nabigyan ng parang papel na siya na po yung parang nabigyan ng share. So siguro sumama yung loob ng suspect. Nagtamo ng tagas sa ulo at sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na agad naman na idinala sa Buhi Community Health Center ngunit idineklara itong dead on arrival. Habang agad namang tumakas ang suspect sa hindi pa malamang lugar. Samantala itinigil na ang paghahanap sa suspect matapos ang ilang araw na hot pursuit. Subalit na ikasa na ang kasong homicide para rito. Po dito sa Buhi Municipal Police Station, nagpapaalala po sa ating mga kababayan na lalo na po ng mga tungkol sa lupa. Kasi kalimitan po, kahit na magkapatid o magkaanak po, so pagka tungkol po sa lupa ang pinag-uusapan, medyo talaga pagka hindi nagkaunawaan, so dilala sa initang ulo, posible humantong sa ganito po yung senteng na nahandang pa rin po sa pagkamatay ng kung hindi po kapamilya o ibang tao po. So, paalala na lang po, kung may ganitong problema, idaan na lang po natin sa husgado po siguro para hindi na po humantong sa ganito pong insidente. Regine Bue, CSN. Pumapalo na sa extreme caution ang heat index sa Camarines Sur kasabay ng pagsisimula ng tag-init. Health expert pinag-iingat ang publiko sa heat stroke na common umano ngayong tag-araw. Narito ang ulat ni Marge Serico. Summer na naman kaya labis na init ng panahon ang nararanasan hindi lang sa probinsya ng Camarines Sur maging sa ibang lugar sa bansa. Kaninang alas 2 ng hapon ay naitala ng Pag-asa Camarines Sur ang 41 degrees Celsius na heat index o nasa extreme caution level. Kaugnay ng nararanasan ng maalinsangang panahon ay ang mga sakit rin na maaaring makuha ngayong tag-araw. So ayun po, ang pinakamadalas nating makikita ngayong panahon ng tag-init, pinakauna po dyan yung heat exhaustion. Ayan po yung mga sintomas niya, biglang nahihilo, parang dry na dry yung bibig, tapos medyo nangihina or nasusuka. Pwede rin maging sintomas nito. Madalas raw na mangyari ang heat exhaustion kapag sobrang exposed sa tag-init at kulang sa pag-inom ng tubig. Maaari rin napapunta sa dehydration dahil sa kakulangan ng tubig sa katawan. Pwedeng sobrang panghihina. Tapos, yung pinakamalala po dyan, pwede po ito mag-cause ng heat stroke. Or pag napansin nyo na yung isang tao na hindi mo na siya makausap ng matino, confused na po siya, tapos biglang nahihimatay or heat syncope, dapat po natin idala agad natin to for emergency consult kasi delikado po siya. Karamihan umano sa mga pasyenteng nagpatingin ngayong araw ay may koneksyon sa heat exhaustion ang nararamdaman. Paalala naman ni Dr. Thomas na importante ang pag-inom ng tubig lalo na ngayong tag-init upang mapanatiling hydrated ang katawan. Hindi lang dapat 8 glasses of water per day, nakadepende po ito sa weight natin. So, mas maganda lang lagi po tayong may baon na tumbler para lagi tayong nakakainom ng tubig. Kasi habang nagtatrabaho, ngayon, lalo na ngayong tag-init, delikado po talaga na wala tayong sapat na tubig sa katawan. Marge Serico, CSN.
COMELEC checkpoints ng PNP pinaigting pa higit isang buwan bago ang eleksyon. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Pinaigting pa ng kapulisan ang COMELEC checkpoint higit isang buwan bago ang May 2025 midterm election. Nagsasagawa sa mga oras na ito ng COMELEC checkpoint sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay San Isidro, Bayan ng Libmanan, kaugnay ito sa pagpapatupad ng COMELEC checkpoint. Sa Libmanan, Camarines Sur, walang pinipiling araw at oras ang kapulisan sa paglatag ng COMELEC checkpoint kung saan layunin nito na matiyak na ligtas at payapa sa darating na halalan. Ang satuya po isa sa gun ban, check talaga. Pero, di man po nire-require na magbabasin na sasakyan, i-open lang, and respeto sa otoridad, magkikooperar po kita. Handa na rin ang COMELEC Libmanan sa nalalapit na 2025 election. Gabus na electoral board na train me na po. And then, sa next week naman, mapuon kami sa Municipal Board of Canvassers. Samantala, kaugnay sa pagsisimula ng campaign period nitong nakaraang linggo, muling nagpaalala ang COMELEC sa mga kandidato na sumunod lamang sa election rules and regulation, lalo na sa ikinakabit na campaign poster. I-monitor me inihong mga illegally posted campaign materials. So sa mga kandidato, pakiulay mi po kung kamo ma-post, na farnish mi na kamo kan listahan kung saan ilalagan sa indong mga posters, asin si mga sukat na tama, ang pinakadakula lang po, cartolina size, 2x3 feet. Day po pwede ang streamers sa campaign materials na ilalagdawa sa common poster area. So mga pribadong lugar, dapat po magpaaram kamo kung mapaskil kamo sa inda. So iyusan na po pagirumdumi sa mga kandidato, mag-follow po ng election rules. Ang satuyang pinapatupad, takamo po matukaw sa gobyerno, dapat magpaarog po kita. Eli Balbin, CSN. Bicol Central Station sa Naga City, pinaghahandaan na ang inaasang pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa. May ulat si Regine Bue. Sa pagpasok ng buwan ng Abril, makikita na ang paunti-unting pagdagsa ng mga pasahero sa Bicol Central Station sa Naga City. Siniguro naman ni Jerry Bulucon, ang security officer ng terminal, na sapat at handa ang kanilang istasyon para sa pagdagsa ng mga pasahero para Semana Santa ngayong buwan at para sa national and local election sa Mayo. Ganito po, sa mga uuwi ng Bicol, kung maaari lang, kung kayo nakapag-book na ng mga buses at kayo babalikan, kung maaari lang, kumuha na sila ng round trip ticket, kumuha sila ng round trip para hindi naman sila mahirapan. Pag uwi nila, pagbabalik na sila sa Metro Manila, then meron na silang may assurance na makakasakay sila. Baga man nawala na hindi nakakuha, dito sa Bicol Central Station, meron tayong mga buses dito na nakikater sila ng mga pasahero na yung walang mga booking. Meron tayong bus niya na nakikater niya. Sila na yung tagasalo na mga hindi na walang mga reservation. Kaya lang, medyo ang kailangan lang dito tiyaga at dagdagan ang pasensya kasi mag-aantay pa tayo. Dagdag ni Bulucon, inaasahan nila na papalaw sa 60,000 foot traffic ang mga pasaherong dadagsa pagkatapos ng Semana Santa at eleksyon. Nakahanda naman ng 200 buses mula sa iba't ibang bus company para masiguro na hindi magkakaubusan ng sasakyan ang mga pasaherong lalabas sa Bicol Region. May mga extra buses din daw na inilaan ang mga bus company para sa mga change passenger. Nagbigay naman ng paalala si Bulucon sa mga pasahero na huwag basta sumakay sa mga van na nag-aalok ng door-to-door trip sa social media dahil koloro mamanaw ang mga ito. Actually, sa lahat ng mga pasahero, huwag sila tatangkilit na sumakay sa mga kolorong van. Hindi lang yan van. Meron dyan yung mga minsan, yung papasabay ng mga kotse, mga SUVs, ay sasabihin ng driver, pang krudo lang, which is na mamasahero sila, that is illegal. Once kasi ang private vehicle, i-utilize mo for hire, it is considered as kolorong. Mag-single motorcycle yan, mag-tricycle na private, mag-kotse, mag-SUV, kung ano-ano pa, kolorong po yan. Huwag natin tatangkilik. At unang-unang sa lahat, at hindi yan naka-insured. Anything na mangyari sa mga pasahero, wala silang kapor. Samantala, mas pinaigting rin ng kapulisan sa Naga City Police Office ang seguridad para sa mga lalabas at papasok sa lungsod. Ready po ang NCPO dahil yearly naman po itong ginagawa.
So, although may mga changes ngang gagawin because of past experience kung saan nagkaroon ng butas, ano po. So, pero so far, napakatahimik ng Naga City as to summer activities, ano po. Richin Bue, CSN. Driver ng isang delivery truck sugatan matapos sumalpok sa isa pang truck sa Ragay, Camarines Sur. Nagbabalik si Regine Bue. Bakas sa mga larawang ito ang lakas ng impact matapos sumalpok ang isang delivery truck sa isa pang wing van truck sa kahabaan ng Andaya Highway sa bayan ng Ragay, Camarines Sur alas 10:15 kahapon. Ayon kay Police Major Ryan Bagasala, ang officer in charge ng Ragay Municipal Police, binabaybay ng delivery truck ang kalsada papasok ng Naga City nang mawalan umano ito ng kontrol sa manibela ng kanyang minamanehong sasakyan. Nagresulta ito sa pagkakabundol ng delivery truck sa sinusundan nitong wing van truck. Hindi niya po na-estimate, na kung saan pagbuwang sa likod ng naulang sasakyan. So, bali po kasi yung naulang sakyan, yung 2 kilos 700 wing van. So, bali po tumigil po ito sa panandalian. And then, nakasignal, naka-hazard lighting nga po ito. And then, yung kwan po, nag-diretso po ito ng dahan-dahan. And yun nga po nangyari yung bangga. Nasa maayos na kalagayan naman ang driver ng nabundol na wing van truck. Nagtamo naman ng matinding injury ang driver ng delivery truck na agad naman na naidala sa Ragay District Hospital. So, alam naman po natin, lalong-lalo na po itong ngayon, itong buwan na ito. So, medyo marami-rami na po talaga ang ating mga commuters, gawin po itong mga tracking, mga bus. So, dito po sa area po ng Ragay, so, pakiusap and reminders po sa lahat ng mga driver na magdahan-dahan po tayo dito. Considering na may mga area dito talaga dito, may mga uneven pavement po, may mga lubak, hindi may mga undergoing construction po dito. So, magdahan-dahan lang po tayo, para iwas sa accident. Sa kasalukuyan, patuloy pa ang pagpapagaling ng delivery driver sa ospital. Samantala, hinihintay naman ng otoridad ang dalawang kampo na magpunta sa kanilang hipatura para pag-usapan kung magkakaareglo sa insidente. Richin Bue, CSN. Ilang sasakyan sa kahabaan ng Peña Francia Avenue sa Naga City natiketan at na-wheel clamp dahil sa illegal parking. Si John Amador sa detalye. Bahagyang umaliwalas na ang kahabaan ng isa sa mga busy roads sa Naga City na Peña Francia Avenue dahil pulis na mismo ang nag-wheel clamp sa mga sasakyang iligal na nakaparada sa gilid ng kalsada. Ayon sa Station 3 ng Naga City PNP, ito ay para masanay na ang mga motorista na iwasan ang pagpark ng mga sasakyan sa gilid ng kalsada na madalas nagiging sanhi ng pagbigat ng daloy ng trapiko at aksidente. Dahil nga po sir, sa kulang po ang manpower po kang PSO, tinabangan mi na po sinda. So para sir, nagpuon po kami kang March 31 hanggang ngunyan, dakul na po si na-wheel club me and kumahiling nindo po, may changes na po talaga sa kalabaan ng Peña Francia. So naghiwas na po siya. Sumagoy yun po ini dahil sa paabot ng Peña Francia, masasanay po sinda na yan na lugar na yan talaga. Dapat klarado po talaga yan. Araw-araw ang pagronda ng mga PNP personnel para matikitan at ma-wheel clamp ang mga illegally parked vehicles sa lugar. Si Tatay William, binantayan ng sasakyan at may hinaing na papano naman daw silang mga senior na at nasa tapat lang ng bahay ang sasakyan. Mayo man ko tang problema mag-wheel clamp, kaya lang ang dapat dito. So mga rayon sa residensya man ko dito sa lugar na nila, man pwedeng ninda. Paano man saan malaging parking? Correct. Kaya lang, ang problema lang, kung batas talaga yan, mamang kita makikinig, masulod kita, alangan na. Yung aning nagkakagulo ng aning problema dito sa kanta. Pagbantayan ko, tabo ko, 1,000 na kayo ang pagbikinig ko sa resibo eh. Man, dyan sa Indian, kung kaya lang, ang isipon man ko tanin na dyan, kung ito pag ining mga yaon din sa lugar na ni, saan man talaga maparada o. Kung halimbawa, irarayo man sa sasakyan, paano kung senior na? Ang sagot ng mga otoridad sa tanong na ito ni Tatay William. Actually sir, once po kita nagbakal ding bihikulo, lalo 4 wheels, katungkulan tayo yan sir, na dapat talaga may parking area kita. Opo. Kaya nga ni po siya nagbakal din sa sakyan. Kung duman po sa ordinansa, stick to ordinance po kami. Kung ano po ang nasa ordinance, yun po ang susunod namin. Actually baga, under Republic Act 4136, ang road para yan sa mga moving vehicles, bakong parking space kang mga vehicle na dahil pigagamit. Kaya sangon yan, since pinagkukuyan man kang city, kang PNP, lalo na ang PNP,
kang the other man pagayod kita nagkakaigwan ng mga road clearing. Ano, ini po ang pinaka-main objective po nito. Para matawan taman po ning malinig na agyan ining mga moving vehicle na mayong nakapark dyan, ang pagpara, lalo na ini mga public utility vehicles na pag nagpara, dahil na sindang mabababaan because of the vehicles na nakapark. Kaya magayon man ining pinag-road clearing tat. Asahan na umanong may ganitong operasyon din sa ibang lugar sa lungsod, kung kaya ang pakiusap ng PNP sa mga vehicle owner. Pakiulay mi na lang na magsunod na lang po kamo. Maghanap ko ng lugar na pwede nung maparkingan para dahil pa kung mapain sa illegal parking o sa welcome area. So yun lang po ang pakiulay mi na maki-cooperate na lang kamo sa moya kasi iniman po kaya hinihiling mi po kaya na lalo kong iriskwelahan. Ang pag-iisip mi po diyan suscepti po kang mga kakiyan. Kasi minsan po kaya si estudyante na naglilikay sa sakyan eh. Amador, CSN. Suspect sa pagtangay sa isang bisikleta sa Naga City, tukoy na ng PNP. Autoridad may panawagan sa publiko na magsampa ng kaso. Si John Amador sa detalye. Pasado alas 4 ng hapon nitong Lunes nang manakaw ang bisikleta ng isang 17 anyos na estudyante sa Concepcion Grande, Naga City. Ang suspect na 22 anyos at taga Legazpi City nahuli sa hot pursuit operation ng PNP. Malaking tulong sa pulisya ang kuhang larawan ng suspect tangay ang naturang bisikleta. May nakita tayo sa post na pig post na ninakaw na bisikleta and kagad natin itong inaksyonan. Upon follow up, nakuha natin yung bisikleta sa possession ng tao. Then ang pinakang malungkot kasi nung nakuha na natin yung bisikleta, gumagawa na tayo lahat ng mga documents upang ma-file na yung kaso. Itong complainant natin biglang nagsabi na hindi na siya magpapatuloy mag-file ng kaso dahil ayaw niya na ng abala sa kanyang negosyo. Ngunit sa ganitong pagkakataon ayon kay Lunar, kung walang interes ang biktima ay mapapakawalan din ng suspect dahil walang kasong maisasampa dito. Hindi matapos-tapos ang mga nakawan kapag ang suspect ay napapakawalan. Pakiusap ng PNP sa mga nagiging biktima. Yung suspect, kung hindi siya mag-complain o kaya hindi siya magbigay ng affidavit, yung biktima natin, so wala kayong magagawa kundi bitawan yung suspect. Kasi wala tayong may papail na kaso sa kanya. Kasi napakahalaga nung affidavit nung biktima natin, lalong-lalo na pag nanakaw ang pinag-uusapan. John Amador, CSN. Mahal ang magkasakit, ika nga kaya naman malaking tulong sa mga kapos na sumasailalim sa gamutan ang medical assistance mula sa provincial government ng Kamsur. Narito ang ulat ni Marge Serico. 6 na taon nang may sakit na stage 4 breast cancer ang ina ni Raymond na si Nanay Melinda. Simula nang ma-diagnose ng naturang sakit ay pabalik-balik na raw ito sa ospital at sumasailalim sa 8 session ng chemotherapy, kasabay ay ang maintenance para sa 5 taon. Dati, every 6 months ang CT scan, pero ngunyan po, every 3 months na kasi so last niyang result kasi CT scan is medyo naglakop sa sa lungs. So bigdagdagan si kang bulong niya. Oo po. So after 3 months naman, ilingon naman si resulta kung ano man ang nangyari, nagdakul ba o nagbawas. Dahil sa tulong na natanggap mula sa Kapuerte Medical Assistance na isa sa mga prioridad na programa ng provincial government ng Camarines Sur, ay hindi na po problemahin pa ni Raymond ang 28,000 pesos na pambayad sana sa CT scan ng kanyang ina. Dakulaan pong tabang ma'am, ang naitataw po kan Kapuerte sa Muya. Ako lang sa Muya, siguro sa mga iba pang kasanangay po. Lalo na pag-arog ka ni medyo dakula na, lalong-lalo na sa Muya na ako lang nagbubuhay pati sa ko sa pamilya ko. Si Tatay Reynaldo, 52 anyos ng Midaor naman, ay 27 taon ng survivor sa isang malagim na aksidente, dahilan ng pagkawala ng kanyang isang kidney. Lumapit ito sa Kapuerte para maikonsulta sa espesyalista ang pananakit ng kanyang tiyan. Ang namati ko po niya sa tula, gusto kong maaraman na kung dahil saro na lang po kaya ang kidney ko. Yan ang kakamati at po na yan. Gusto ko pong maaraman lang para mabulong pa po.
Ngayon ay hindi na mababawasan pa ang kinikita nito sa pagko-construction na pambayad sana sa laboratory fee dahil sa tulong na nakuha niya mula sa provincial government ng Camarines Sur ay malalaman niya kung mayroon ba siyang iniindang karamdaman. Pasalamat po ako dahil buong araw po kanina programa. Nakulang tabang po sa mga saradit na nangyayip po. Sa mga nais humingi ng tulong medikal ay bukas ang opisina ng Cavite Satellite Office sa BMC Road, Naga City. Marge Serico, CSN. Enrollment sa language proficiency ng provincial government ng Kamsur nagpapatuloy. Iba't ibang kurso libreng ituturo sa mga mag-a-avail ng programa. Narito ang ulat. Target raw ngayon ng language proficiency course ng Southeast Asian Institute of Computer Technology o SIAIC ang 75 headcount ng panibagong estudyante na mag-e-enroll sa naturang kurso. Upang mas maging komprehensibo pa at tsansang trabaho agad sa mga enrollee, ay nakipag-ugnayan ito sa isang BPO company sa Kamsur. Sa ngunyan din, igwa kita ng partnership with BPO industry, lalong-lalo na ang Sutherland, na may mga trainees kita na hali mismo sa inda na after kang trainee, automatically i-endorse inda for employing. Dagdag pa ni Piana, importante umano ang pag-aaral ng Ingles na universal language at maging bihasa rito hindi lamang ng mga call center agents. Actually, importante siya bako lang para sa call center agent, bako lang para sa BPO. Kasi aram taman ang English, universal language siya. So sa dawa anong disiplina, sa dawa anong profesyon, ginagamit ang pakikipag-communicate. So importante na kung ang sarong tao na gusto maging competent sa trabaho, nag-undergo ng English language or dawa anong language training. Bukod sa English Proficiency Program ay marami pang inaalok na kurso ang SIAIC na libreng maa-avail ng mga nais mag-enroll. So, igwa kita digdining manlain-lain pang program na naka-under din sa TESDA. So, igwa kita, bukod sa English Proficiency, igwa kita din sa Japanese language, may medical transcription, may courses na NC2, certified din TESDA, arog kang bookkeeping, front office, and food and beverage. So, gabos po iyan libre. Oras na makumpleto na ang target enrollees ay sisimulan na ang training ngayong darating na April 23, 2025. Marge Serico, CSN. Pinagdiwang ng Libmanan Camarines Sur ang ika-451st founding anniversary ng bayan. Mga kaganapan alamin sa ulat ni Eli Balbin. Ipinagdiwang sa bayan ng Libmanan ang ika-451 taong anibersaryo ng pagkakatatag ng bayan. Dinaluhan ng iba't ibang LGU official, SK, civic organization at iba't ibang paaralan. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Libmanan kung saan ginaganap ang ika-451 founding anniversary sa bayan ng Libmanan. Dinalahon ito ng mga local official, mga head, mga kapulisan, kabilang na dyan ang 75 barangay ng Libmanan, SK official, at kung makikita nyo sa aking likuran, ito po yung mga barangay na dumalo sa mga oras na ito. Kasama rin dyan ang iba't ibang paaralan dito sa bayan ng Libmanan. Ayon kay Mayor Jess Camara, malaki ang pinagbago ng Libmanan na pinakamalaking bayan sa probinsya ng Camarines Sur. Ito po ang significanteng ginawa natin na pagbabago na kailangan alamin natin. Soon we will launch e-library. Magtatatag po tayo ng e-library at makikita niyo po nag-issue tayo ng executive order. Pinagbawalan ko na po ang maglagay ng anumang mga dikit sa Morales Ruin because we will execute memorandum of agreement. Gagawin po nating municipal museum yung Morales Ruin dyan po. So yun ang ginagawa po natin. Nagkaroon din ng maiksing programa at pag-unveiling ng SGLG o Historical Marker kung saan ipinagmamalaki ng alkalde ang pagkakakuha ng Seal of Good Local Governance. Ngayon po i-unveil ta ang SGLG marker for the first time na nakuha po sa Banwaan ng Libmanan. Pagkabos po ng mga Libmananios outside Libmanan, outside Camarines Sur, Libmananios abroad, regalo mi po din sa Saindo. Isang parangal na iginagawad ng Department of Interior and Local Government o DILG sa mga lokal na pamahalaan sa Pilipinas na nagpapakita ng mahusay na pamamahala. This is the first time po na nakuha ni Banwaan ng Libmanan. We are very much proud. Di po niyan regalo ng mga local government officials, department heads, rank and file employees, national government agencies sa pagko-collaborate ang pong ma-attain ang napaka-prestigious awards. Eli Balbin, CSN.
CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.